Di pagkasaritaan ni pagayam tayo nga Melanie. Sagodayan nga rin ti surat. Dear Manong Name. Apay nga tangamin Manong Name nga sante nga pulos nga maliklikan ni patay. Dahito ti ammo tayo nga dumteng ngayon di tayo ammo no intun kano. Adar iti pumusay nga nakaragrag sa kita sumagmanulo nga oras tinapalabas ipadamagdan nga natahi ni Suna. Nalading it launay manunemi iti makabukaw kadig iti patpateg unay. Nga nawan kan mabalin kuma kat talagang agnanayon iti langen-langen titong galmaysa. Ngayon talagang sante nga maliklikan ni patay manunemi. May sakmat kadag iti dumdumngig ka nagbuybuya ka dito nga programa kat naawisak ta kahit kumit nga iburay dito pakasaritahan mi. Adjok tupulos malipatan iti uray ka numan. Imsak may ti amin, kablawan kayo, tinaragsak, kinagasat ng orasyo, dito nga Nemer's Studio. Kastamat ang nagitipandak ng dumdungig, nagiti agbiboy ang pandak, nagiti OFWs. Kaya nagiti kadaraan tayo nga dan, ngagdanaed dito sa balik ng pagilian. Sika tikang runangin ng pangikuruan, manunemi, di pangablaw, tas sika titimun dito nga programa, kan sika timang tadbiyag, kanagiti pagkasalitaan. Kastiman manunemi nga rugyak, ti amin. Adan may sangatawan nga agtrab-trabawag mga opisina ak manunemi kalpasang nga nakapaggraduarak ken nairawar ko di board ko. Bugbugtungak nga anak. Ni mama manunemi ti nang paadal kaniyak syempre. Tasang ko na nariingan ti amak. Tawang kano pa lang titawen ko, wanunakam ko, iti pumusay iti may nga disgrasya. Hindi, tamadamag ko manong naming nga intried na ni mama iti ospital. No, mampamadmadlaw ko, nga dan anayan na. No, ibagak nga agpa-hospital, agpa-confine, tinamat kayat kabuta, okay ka numat lang, ti kasasaan na. Iti sarudsud ka mismo, iti amamok kan gayem ko nga doktor, nga isot ng taming ka ni mama, no anyat kasasaid na mama. Lagig tutak, iti baga na nga ada kanser ni mama. Doktor, my friend, sanak ang angaw na kasta? Sanak agang angaw laing, Melanie. Di ba kas daawat? Gayam na ka, doktor. Apa nga saan mong inya sa dagadagos ni mamang mo kanya? Nabayagan nga pagbagakan ko nga pakulpain. Agpa-check up. Okay ako na nga. Ano ba madlaw ko nga umres? Kumot-kot tong isuna. Siguro na din ang kabaylan, iso nga nagpatulungan ti karuba na ospitalan. Isak matinara na kanda ka duty. Isak tinangtaming kang kuwana. Nakaroon ka sa saan na. Ano ka sa saan na? Cancer of the ovary. Ovary cancer. Awang ka din guntawin nga. Pagbaot pa tibiyag na, doktor. Kararag, milagro. Datalayan ito right tayo. Siguro, oring ata na isigsigod no talaga nga na-develop iti cancer virus iti bagina. Naguharas eh. No nasigsigod siguro, babaling nga na kontrol. Mabaling siguro nga agpaot pa tibiyag na. Ngam kabotasangan isigsigod, talaga nga nagwarasan ti cancer virus iti bagina. Mamamon ka sarita ni mamang mo. Kanunas ka nga yawid mo. Tadya bala yun nga agpakada. Ang sakit naman. Ti amok kat awan ti kasta klasit sa sakit ni mama. Ubing pa'y ni mama.
Kasano nga ibturan ti anak. Nagkitkitaan na. Ngagpagpakadan ti inana. Ni mama nga nagipasngay kanya nang tagibe ng patakkel ng isakad iti pa nagbasak aging nga nakapagturpusa. Nga ti planok kadag subadak yung kwa na. Nagadudag iti pagsasalitaan mo no kwa. Nga mga anak ton di bakasyon ko. Kalpas nga dan nasuro ko makatawan ko di trabaho. Ipasyar ko isuna. Ipag ko ka naging napibintas nga lugar dito Pilipinas. Uno ay ingga magtor. Ija Hong Kong, Singapore, kanda dumapay na pipintas nga lugar. Iman niya pa ita. Inaanda kami dito balay, manunay mi. Di ba kas daawak? Uwis isam ni mama. Mama, amuyo ka din nga dandani kayon matay. Naragsak ako na matay, anak. Kaya naragsak ako, mamay. No, ada nasawam. Agaywanak ka na kita po ko. Ang pinaminin libak yun kasto ka sa sadyo, mama. Hindi kami kayat nga problema ka. Di kayat ko. Intundumtengen di ka nito nga pakada. Mamin pinsanan di pa nagproblema kaya pa nagladingit mo. Amok no naswapsapa nga na mo ang kanda kanser ko. Samo may concentrate di pa nagtrabaho. Saan ka naragsak? Madandanagan ka. Mariribukan ka. No, paka basulak man, di pa nagilimad ko kayong kaanak, pakawanan na. Anak, idaw tawad ko. Nga makasapul kan to, ti lalaki. Nga magtid kang katag na nahin nga ragsak. Nga bala anak, urawa anak ton. Adak luto na ta, makay matang kada kayo, ti asawa magbaling asawa mo kaya kita anak. Naragsak ako ng atay anak. Kabuti nga paggraduar ka. Nasiyat trabaho mo. Iba't patek ka anak. Sikat na kayo bukbukan ti amin na pamatik ko. Sana kung nga nagas-asawa, kalbasan nga natay di papa mo. Kabuti yung pamaysa kung ti amin na panawin ko kin ka. I love you, anak. I love you more, mama. Ma, di kay kayat nga mabugaw. Kasi nakunayo. Agkaboy pa rin nagtubay ka nag-asawa kami ka nagkaanak kami mandang kay Dapo. Isunod kayat kamatay kayo, mama. Mama, susunod tubig ang may mesa. Mama, lumaban. Mama. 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 Mama ko. Nakaladladingit manong nami. Ado nga luwat inagarubos kanya. Imawan ti sa baling inaramid ko no dinangawat ti kinapagmo. Agin inanan ni mama. Nalpasen ti misyon na manon nemi dito trabaho ti daga. Kas kadag iti naayat nga kapagyan mi iti ama manon nemi. Ta dekam kamang dito lugar mi ni mama. Adayo manon nemi pinakamwak mo diti kapagyan mi sa Jaya Cebu mawan ti nakaumay ka na ko anak. Naitabon ni mama manon nemi. Nagbalinan nga ladingit ti balay. Nga di makilak. May maglakit din tado di kitay. Kakabagyak, kaobisinak, kan kakahim ko. Nga mga atibay kanya. Nanaro naman nung name di best friend ko. Wait, kang kanahin lahat nga dati sibay ko. The best friend ko manong name nga ni Cynthia. O na. Sumarikan ti bisina. Nabimbinas ng trabaho ka tapno may luliwag mo ti amin. Kan kang ronan ti amin, my friend, Melanie.
Agasawa kan. Dinang natultuladan, tapay at asawa mo, dani ka mag-asawan. Kasi ka, di ka pa inaadaan ng pulos ti boyfriend. Sampay nga dimteng din ikari lalaki para kanya. Inton ka ano nga dumteng? Baka yung tumigat. Oh, sapay ko ma. Oh, may ito lang bang opisina na bigat. Sabi ko mata makarecover ka na ako. So, ano bang unay nag-recover ka? Awate mo ito kinapod nga talaga nga dahil dyan tinagpatingan ti biyag ni mamang mo. Manong name ini sumray ka kontibisina inawagan na kadagos ti manager mi. Tapos nung may luliwag mo kadagos ti panakaulilam. Ibaong ka sa Baguio City para ti may sa conference. Makalawas ka konferensya. Kat kalpasan ti konferensya, may dadong kring gati promotion. Sir, siyak pa nga, adot absent na siyak ti may promote. Kabuta, siya ti qualified. Nagawan siya. Ganun kasanulaing. Dandanin ti pa nagretirok. Baka si Kantun sumukat dito'y pwesto. Saan ko kabailan sa timang manage ka dito yung kumpanya? Amahan ka ba ilam? You deserve. Manong nemi idinasaw ang komperensya dito'y kung nga namaan mo kas nakunak idi kini Cynthia baka intong bigat kat mamamukton iti dream boy ko na. Padak manong nemi nga umatendar ti komperensya diya mo no talaga siguro na ikarkari nga datay kasi diya ti aksidente nga panagamaan mo mi. Siyak ti nakadungbar kang kuhana o nisod di mong paro. Ada kami ti isang manong nemi. Iti function hall o pakangayon ti conference. Tsaka mo nagdardaras, mo siyak nagdardaras. Ay, I'm sorry. Sorry. It's okay. Siyak sorry, siyak sama ti di malapos kang ka. May saka ka na gito matendar ti conference? Ay, wanggan. Siyak ni Carlo. Kinuna naman nung name kat injayin at nakulap na inawat ko met. Wow. Adon, di kita nakulap ko nga lalaki man nung name ngem iba. Sa bali ti mariknak, itinalamuyot ka na bara nga nakulap ni Carlo. Nangrunag at saan ng isina, ti parang na, ti panangmatmat na kaniya. Kasla darugit ti rupak. Handa ka darugit ti rupak, Carlo? Awan. Sika ngamin ti agparparang di tagtagayin ako. Style mo. Aman. I'm not kidding. Ay tagtagayin ako nukwa. Danda ni maminsan ti makalawas na matagtagayin ka. Siguro amin nga babae nga nakamamom kasta ti bagam ka nakuad. No, sika lang. Gawad na siksika mo lang parang ti tagtagayin ko. Tinasaya takil Carlo kat sumrektan. Mangrugin. Ay sige nga rin. Sabi ko matagkatugaw ta. Manong name Jack Libak ken nga ado dagiti admirer ko agar arem kaniyak dagiti mamamok nga lalaki sa bali ni Carlo. Iso nga ta, iti sagot dapat Diyos kaniyak nga lalaki kataktak na yun ay ko ditong palbiag. Napudno nga ta nga gayat ni Carlo. Iti kay papanan dagiti pareng kiday na ayat kadi. Ti kay papanan met panaglaglag tulagto panagkalibagtong ti pusok dahito kadin ti makuna nga ayat. Iti makalawas manong naming o komperensya halos ta kamlata manong nami kay ni Carlo ti kang kanayon nga agap-aba, agsasalita, agsangsango. May sangal daw sakbay nga alpas ti komperensya. Hindi daton na nga mismo kanyak manong name iti I love you. I love you, Melanie. Saan ko nga mauray nga umayag sa lugar yo? Tapno idatong ko ti panagayit ko kin ka. Iti mismo nga bala iyo. Umayag tumidlay, pumasyan. Ay may sakon dito nga biya, Carlo. Kas na istorya kin ka.
O, pwede 2 bulan. Sibot pimusa ni mama. Iti sakit nga cancer. Kasapulam nga ron tikat kaduhan. No, aklunan na, dagos kong iyuper kang kati William Meremy. Panawanan. Siguro kas ti bagbagan ni mamang mo hindi kalkalikagom nang ang kasawa ka, no, maiwanan na pala di kita pukom. Apo ko na, anak ko. Di ka pa una ama mo. Well, mabaling kaayaban di balay. Yaman mo ka di parents ko, nagdi kakapsat ko. Ti kapsat ko anak ko mata, duha kam lang ang kapsat. Sige. Panunutak pa nga bag. Samon nga bayagan, tado sakit makaadota. Makaadota nga niya. Dim tayo nga manong name dito lugar mi. Naidek report ako ni TPC na manong name nadlaw nga dagos ni Cynthia, best friend ko, iti na isang sangayan kinaragsak ko. Pag pinustaan, tamela ni. Nasaraka mo ni dreamman mo la. Malagip mo na di ko naking kaeding baka yung tumbigan. Kahit masarakak doon tilalaki na ikari para kanya. Kaya nagbebeso? Well, nagpropose nga dagos. Kahit anat marikraknan. Iba't pa di ko talaki. Iso na. Iso pa lang ti pakariknak. Iti kastoy. Ngem, anat pa nagkunam keng kuhana. Napod nung atakin ka. Una na kinampintas mo lang ti kunkunodan na. Saan ko sigurado? Saan ka din nga ti ayat. Una biyag kit panakigasang-gasag. Ngem, lang lagi pa, my friend. Ngati pa nakiasawa kat saan ko mga asla tay bado, no? Saan nga umanay, uno madikit, mabalim mo sokatan na sikon. Uno saan kat, no naputot ko madyan na po ako nada, kat mabalim mong iyola. Well, kasati biyag, panakigasang-gasat. Ngam gagawin lang nga sintirek, amot, no niya talaga ti ugali na, no anat kinatao na. No, playboy kid di, no na. Manong nemi pimasyar ni Carlo dito lugar mi, sinang ilik dito balay, kat oray no may saat. Sana ka nagamak manong nemi. Gabutan mo nga gentleman ni Suna. Balbalong yung daton at panagayat na manong nemi, naragsak kami. Aging ka, nga impasyar nakmat iti lugar da, kanyam amunak, kadag itinaganak kan tikapsat. Okay damat manong nemi. Okay damat. Amumiha, managsakan kami, hindi ba damag ni Carlo ka kami, nga nasarakan na kanuntak baling nga, manugang eh. Kinapod na, iso pala tawang ti girlfriend na, kadakwada ng kapsat. Doa nga lalaki, imuno na ni ading na nagka-girlfriend. Kinapod na, kahit kuman ni June, ti adyan ni Carlo, nga gasawa dan ti boy girlfriend na, kunamit ni Carlo nga, masapol nga isot, inauna masapol mo isot, una ang asawa. Talo nga bulan, manong nemi idiaklunek ni Carlo. Dilak pa iso, dagos na manong nemi ngenjaya ti William Meremy. Naplano nga rod nga na yung bag, manong na medical life sa amin. Nakabayatan data, isumutan iti pa na promote ko. Nasla saan nag hindi ka mamati? Kalpasan, manong na pa nagbaling kong assistant. Kalpasan ti makabulan, nagretiron, ti dati, a manager. Kat siya akong ti simukat. Anong name? Hoy, my friend. Mabain ako na makikuyukuyuk keng ka. Taapay ko naman kasta Cynthia. Kitsikan ti boss ko. Hindi ko akit pada ka lang empleyado. Itang kitsikan ti boss ko. Matimutan na no, kasala dati ti panaglangan-langan ta. Cynthia, awan ti nagbalbaliwan ti amin. Malaksid sikat nang yado yung tabagim kanya. Kababayan and friend. Awan ti bagdanagam.
No, dito bisina, aglalo no kasasalita ta digitiyak, padang empleyado, padatang empleyado. Well, medyo i-distansya matibakim. Ha? Ngayon na dati dinawar, paspasyar taon no, naman di tataramidan ta. Pantay. Awan ti bus, awan ti empleyada. Iti na isaga namin ti amin manunemi kat dimtengan ti kaaldawan ti kalay sami kini Carlo. Siyempre manunemi ni Cynthia ti nagbalin nga maid of honor ko. Ti sungar ti best friend ko. Kat crush na kano ti best man manunemi ni Carlo. Ngam si buboy pa ni Suna. Naragsak na din ang aldaw manunemi ibilang ko. Nakararagsakan. Nga mula di nga aldaw manong nemi maligip ko ni mama. Nga pagbihit manong nemi napauli ka. Nga nagkidem nga nagluwa. Hey, what's wrong, sweetheart? Dinamag ni Carlo. Halagip ko lang ni mama. Mabaling ka di nga ito no. Malpas di reception. Kalpasan nga agawid to sa Jibalay. Mapantan to. Sa runggaran ni Sona. Yes, why not? Manipod manong name ito nakaangayan ti reception, nagkalugang kami iti kotsena. Nabang kami iti kampusan to manong name nagtaros. Tinugkalak manong name iti kandela, ti skanat ti tanem de di mama. Nga nayabay manong name iti tanem de di papa. Ito'y manong name nga kinasasalitak ni mama, ano mong amok nga sana mangig. Ma, sayang. Nung nasapsapa ko nga nataming ti sakit yo. Pacheck, naging kakaragit ko mga kasi bibiyag kayo. Mamamuyo ko man ti manugang yo. At siyempre, idawdawat mi nga makaalak ka dagos ka dito yung first night. Tapos ko man na po ko yo. Sayang, mama. Anyway, amok. Ano makit kita yung naragsak kami. Naragsak kayo maten. Katsabi ko ma, nadagundaho yung kararag. Ikararagan na kami. Ito naragsak kayo na ornos ng papilya nga bangunin mi mama. Mama, di kayo tupulos malipatan. Aging ka manong nemi nga dimtengen ti kas tinamnamak kas nagtulagan mi manong nemi. Ti balay nga di makalak nga pidak-dakder idi da papake ni mama. Isot pagnaidan mi idi asawa. Ano mampay ko na kabaylan namat manong nemi ti mangiparakder ko mati bugod mi nga balay. Nga manon nuwang ko mapid nga balay no sa aming pagnaidan no ang iparakder kampalat sa bali. Dito'y manong naming nariknak dagiti irot darakop ti asawak. Kanyak tultuloy kinabaharan dagiti akek na. Anang digos kadag na dumaduma pa set ti bakik. Dito'y manong naming isimngaw dagiti areng-eng asog ka nareng-eng agubuhay ni Imnas. Nga kay papanan manong naming tiragsak ng kamarikrik na agpadpada kini Carlo. Naipay ko keng kuha naman nung name iti kinabirhen ko. Kas arapahap kong iso. Kahit isunto lain. Hawan ito sa baling na nayat ko ang mabayang na sangasika. You're my first and last love, Melanie. Kasta Ahmed, nang naruna kanyak. Dimteng ka, itinit nga panawan. Dimteng ka, iti pa nakaulitak, nakawan ti kaduak. I love you, Carlo. Now and forever.
Naragsak manong nemi di si Marsarno nga aldaw iti biyag mi. Agkuyog kami manong nemi nga rumuar iti agsapa yung di bigat. Umurunak ang makadanon iti pisina mi. Medyo pangatayuan iti ayan na manong nemi. Kan malat kan maud-udi ang sumangpet iti malem tadadayo nga ti paggapan. Ay kalpasan ti duwang ang bulan manong nemi. Malagip ko nga sa anak mo't lang na matatngan. Ay God, talaga nakaalak na sigod ah. Napanak ti ospital manong nemi. Si Mapula kiti mabaling kong agbalin nga ubigay ni. Idi makitak ni Dr. George. Tigayem ko nga doktor manong nemi anang taming idi ka di mama. Hey, doktor. Hey, si ka dabasol mo kanya. Ano siya, doktor? Apay ka tinag-inaw, nagkasara ka? Oo. Ang di manong king katimitasyon, doktor. Saan? Gapot ako matimpatulod mo. Sorry, doktor. Nakalipat ka, ha? Gapot siguro pabasulan na tasan kung nataming nga dagos ni mamang mo edi, ha? Saan mo na kasi, doktor? Eh, mapaganda ka to, eh. Magpa-check up. Mga the baby ko na, eh. Sana pa nga rin nga kayo nito, check up ka kuma. Ay na, doktor Sales. Iro magandar ko kayong ubi kayo ni nalang na dyan. Kuyugan anak man nga rin, doktor. Sige. At positive manong nemi kasta ko ni tinagsak ko. Agan anad ka, Melanie. Wen doktor akong pagdanagang. Ganungas pagarigan may pasangin mo data kitag bunyag, ha? Sundo pa nangawis mo kanya, Wen. Tag kumadreta. Una, doktor, kumpadre. Anad da, tinagsak manong nemi ni Carlo idi Mamuan. Junior. Kuna na nga dagos. Ikasanon no. Babae? Di juniora. Carla juniora ano ka? Ngam junioreta. Agparparik na kanyak, sweetheart. Manong nemi 5 nga bulan di si Kuko. Iri tada sumarek nga empleyada manong nemi, barong empleyada iti opisina mi. May nagpa-interview kanyak siyempre. Kinitak manong nemi iti resume na. Kasalasan sa may karera kumpanya nga pagtrabahoam. Ape met ma'am. Balik, cum laude ka na nagrador ka. Simple lang amin ng eskwela eh. Mabaling no ka nagdagdakal ng university kita baka ada yung nagbalin akong laude. Yeah, very good. Marigrigat nga kaamaan. Okay. Nasapa ko no, Lila, temang nagmemesahat. Nagbalik nga working student. Fighter ka, no? Basta. Saan ka nawa-nawa ni Trinamnama? LV, no may pakitam tilaing mo, pas nag mo ito nga kumpanya, mabaling nga sikat sumuot kanya. Uy! Daka-dikas tamit, ma'am. Nakadado nga seniority nga, posible nga sumukat kada kayo. Awan ti assistant ko. Abi nga, hindi kayo mangala. Awan di qualified kada kwada. At apay best friend ko, ha? Nga malangan mo't kabuta best friend ko sa talaing. Di kahit ko kahit nanaruna kahit aglibak ton. Mabaling nga dagos kong italect position ko. Okay. At na may isang bulan ng obserbaran ka, LV. Kahit mo talaga kayam, sikat alak ang baling assistant ko. Ala, ma'am. Baka intraga-intak digadi at iti babayin nyo. Siya katag baka mo.
Siya makamu kadakwada. Kahit ko sa wan, amamu kami nida. Data pa lang, resume basahin nyo, ma'am. Kahit amok met, kabalitad mo. Ipakita. Tapos nung ikastakit makita na giti, padang mga empleyado. Kahit na makita na nga talaga, kabailam, apigid din nga, igawid na ka. Napintas ni LB manunemi kabubingan na. Wait. Kan talagang smart. Nagling nga ma-entertain ka dagiti kliyente. Nakadado manunemi dagiti mapastrek na. Wait. Biglang nag-boom ti kumpanya manunemi kapukin ko. Gaboy ti dayto manunemi idiadakon nga nakalib. Nagpaangayak iti party dito balay. Pinaalak ni LB manong name kas itintit ko yung kuha ng assistant, isot acting manager. Kung nakanyak ni Carlo, agproblema ka, no adagriri ka na kiti at dati babaem. Sweetheart, abay ka na di, kabarbarong empleyada. Iti promote mo sigod. Gabot na talaga qualified. Impakita na. Ore damagam kini Cynthia. Ayaw man, Carlo. Sa kumatong mo na agimon, the best friend ko, the manager ko. Ayun, iti impakita ng almost 1.5 months. Napindas kami sa mesa, talaga nalaing. May bagay kang kuha na trabaho mi. Hona, isong pala, tapos nikastagat, matipon-tipon mo, digiti empleyado dito ay kanda dumay gagayem. Ang awisan pa digiti parents mo, sweetheart. Napapakin ng mama, kanda kapsat mo. Numasangon da. Ini dumtengen manong nemi digiti empleyado, umatenda diti party, ngented ko kini LB. Kaya idumtengen ni LB. Manong nemi siya nga madiklikan ti panagpalakpak dagin ni LB. Taiso ti kapipintasan da. Mabaling ko pa kunan nga napinpinas pa yung imiti siya. Juan. Idi tagam amon da Carlo kay ni LB manong nemi adanadlaw ko. Nadlaw met ni Cynthia. Oh, friend. Nadlaw mo? Diyan niya. Siyempre. Diyan reaction ni Carlo. Kay ni LB. Delikado ka. Ano nga delikado nga magbagam? Nasingpit ti asawak. Ori pasangwam ti ado nga kakapindas nga babae. Awan tut pangisukatan na kanyak. Ngata? Ikataman data nga panag-atap mo iti asawak, Cynthia. Kagora ka. Kinunak manon nemi naman penadlaw ko man. Nakangit di party, nagiinom kami, nangan, nagpulutan. So, naginom ang sakit, hanak naginom ka ba ito masikukan. Kalbasan ti party manong nemi, nagpakada dan, naududi nga nagpakada ni LB. So, takin ni Cynthia. Sunod kakuyog ko. Awang kayam ti lugan ni LB. Ma'am LB. No, awan ti opisina. LB. Kinori pa iti opisina. No, mabalinda ko magit. Awagan na lahat ti LB. Napakumbaba ka launay, ma'am. Este LB. Gapo, tanag gapo akitirikat. So, amok tirikat. Ingkam ka natin. Melanie, Carlo. Okay. Itulod na kayo naging kanay ti Kate. Sige lata, sweetheart. Matinti pagbakit na badong ka. Sige, saklata ka rin ti mangitulong ka na ganito. Nagkuyog di ganito talo manon nemi ni LB ti Dimna kay ni Carlo. Nagluko na gito yan. Nagkibid na kit din. Awan pulos iti naksay iti panagtalag ko iti asawak manong nemi. Juan, mabali siguro nga agad admire lang, kabot talaga nga napintas ni LB.
Naging ka, manunay nga dimtengan, ti panagpasingay ko, lalaki nga talaga. Kat Junior, Carlo Junior, mayatak manusaan, manunay kat isot kaya ti asawa. Yes, Ado Junior, tan. Mano nga bulan, sa kandog sublit pisina. Oras sa anak kayong subsulin, adamat ni LB. Kas ko na di kiti, kas ko na di Cynthia, talagang awang problema ta kang kuwana. Kayang-kaya na. Di ka nga rin nagtrabahon. Ang moment lang, sweetheart. Ti problema ita, tagbalin hayaya. Oh, ada nang iba ka kamagyak. Nabintas? Ore man na nabintas. Ano problema kang kabagyak? Ore sa bagay, ore sa mong kamagyan. Ag taleka kang ka. Diyak to pulusik katenta niya na panagtalik ko kang nga, sweetheart. Talaga, gabuta, awahanan ti pangisukatakin ka, Melanie. Uwan manong nemi awan pulos di dimdimteng nga problema mi iri asawa. Tapi singpet met kanalaing met tinalami manong nemi nga yaya. Tayo di atan talo nga bulan ni Junior. Simre ka na nagsubli ti pisina. Hey, LB, ma'am. Anak awawagan ti ma'am. Aman na ma'am, no dato ti pisina. Awan ka di matla problema. Awan ma'am. Kat itatanda ka, addakan, labing binasman nga po ito, ag tinulong tanga doa. Okay. Di kahit ko, LV, di mo isap sa body di bagim kanyak. Ibilang na sa manang mo. Ininaw na akong musika. Na, ininaw na ka. Pagsalitaan ta, di may paggamti trabaho. And then, pagsalitaan ta, di may paggamti ka. Kanyak? Kung naman nga awan na naganakin ka, kabagyan nga ron. Ni kabagyan awan eh. Magiganam ka yan. Agas kasara ka? Ada ba kasaraan? Boyfriend. Abay kasla nagliday ka. Ito na mga no, the boyfriend mo? Ada boyfriend ko. Sino lang ta? Tanya. Ang kanayon ka magabapa. Taapay. Tsak mawatan ni Sona. Ano trabaho na? Awan trabaho na. Sus. Apin nadang ka di boyfriend nga awan trabaho na. Iminikit mo sa unin, ito nag-asawa kayo. Siya nga ito't mangbiyag kang guwana. May isa nga pintor. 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 Dapat na nagiti gundaway nga maangay ti exhibit na. So na lang ta, awan ti may agumatan. Pintor ka pulpul, no kasta? Mabaling nga wisam to sa Jibalay. A dinner. Agsasangot tayo ito kata Carlo. Baka saan na kaya, chika? Tapay. Ada ugalin na nga, di na kayo ti makipulapul ka na kitay. Kas kada tayo. Yung panghawag mo, tikas kang kuwana. Di ba? Tiyak mahawatan. Ang pang nagbaling ng nobyom. Gwapo eh. Isumot lagayang. Manong nemi, inawis mi ni LB. Kahit naawis na may boyfriend na nga ni Jordan. Gwapo nga agpaiso, anong name eh. Benjo ko gwapo nga ni Carlo. Yan. Agkatab da siguro kini LB. Kasi laman nagbabain nga agpaiso. Nakalsab. Kasi la din na may isarang tirupa naman anong name eh. Idayam muna kami. Idagalamano da ni Carlo. Idagalamano kami nga salalanganin tiriknan. Hey, Jordan. Feel at home.
Awan ti sa asang kasabsabali ka na kami. Ano ka man ti pagbayanam? Awan trabaho. Idinto da kayo. Nangangatot posisyon nyo. Kas kada ti girlfriend ko. Kagurak, hindi may promote. Abi kagurak mo hindi promote ko. Manukas kasanulaeng. Baka agritiro at nga din na oras, iso talaga sumukat kanya. Di na bababa ako manin. Abi amin nga di ka, kasat kang kanayon kayo magbaga kang kuha na Melanie. Hangas kanya kang palaban. Namintalo lang nga napaay, di exhibit. In display na, exhibit na nagitiya, obra maestrana. Gabot na may mesa, duduha lang ti ginatang da. Detan. Napukawan yung tinamnama. Inintot ako na ni Carlo, manunemi. Matulungan ka, Jordan. Ano lagi tayo amok? Nga mahilig ka lagi ti paintings. Apay nga di mo ipakita ka na kami. Lagi ti obra maestram. Pakano dakampay ti mangdagdag kang katap no maangat exhibit. Baka mapayak lang. Susamo. Nakurang ang talagang ti fighting spirit mo, Jordan. No kang kanayon ka magipulpulapul kata kami, baka maaringan ka kata kami. Sa baliak kata kayo eh. Susamo. Hamoy at adyo ti bagyam kata kami. Nanaruna kita, inyam amutakan, inyam amo ni Elvin, inyam amo na kan ni Elvi. Kas ni Elvi, awan sabali kata kami ti pamilya ni. Kumadre mi pa ya, ito pabunyagan mi ni Junior. Kinori siya ka, kumadre ka doon. Ngayon talaga manong nami nga madlaw, narigat ng iadap ti bagina. Nga dahil ti problema ni LB. Kat ko nakingkuha naman nung nami iti minsan, nga daman yung problema dahil ti boyfriend na. Di mo palang arod isina. Dahil ang arod ti problema kay. Tabay. Ibang pangtanak. Nisking nakanuwit. At adakas ang mapasama. Kinayatek ni Jordan. Kakanahin ko magbagaan. Ngakatan natin yaman nga matingong kali na. Pilpilitak kang paling nga fighter. Akas kanyak. Tikat pa nagsipadi mi. Maminsan mamindo ang mitlulay nga mapaay. Awanin, kaslawan namnamanan. First birthday, sumaten ti managkabunyag ni June Manunemi. Naangay, napintas sa programa Manunemi. Kadeta party. Birthday, ken na panakabunyag. Imatandar ni Jordan Manunemi ng talagang nga sa Bali. Iyad adayo ti bagbagina. At ako makanagitirayan ti lalaking agiinom, agsasarita. Awan. At iti suli. Ininto ni LB Manunemi. Kasi lang miyembo no iti pamilya mi. At dapayin ni iso, manong name iti, mangbambantay, manguguba, mga aywan, kini Junior. At damatlaw ko, LB. Melanie, manang, ay, kumadre. Kumadre, damatlaw ko nga, kumadre, LB. Nasa nagkakadagdubing. Gabo siguro ta sa anak, anadaan ti kabsat. Kanawarisya ka, di ba? Saan ka nadaan ti kabsat? Nasadag ka. Kanasadag mo ni John ka. No, anda ka. Ada dapat nga kayat na ka ngam ni Yaya. Napatek ka niya ni John. Ibilang mo kabsat? Saan na kabsat? Baka ibilang ko pa nga anak. Siyak. Napatek ka. As a best friend. Dakal tinitulong mo kanya eh. Si Kati, nang instant nga nang ipromote kanya. Hawanak takas niya nga posisyon ko ita. Nasa nga bukeng ka, kumadre. Nasadag ka kini Carlo nga sawag? Nasa yun natin nasadag kang ka, nasadag kanya, abay ka di nga saan? Nukas pagkarikan ta, agar-aram pa laging ka ni Jason, kat karibal na ni Carlo. Sino't pilyam ka na kwada?
Anya nga question dedan. Abi kasi ti saludsod mo, kumadre. Ang kas pagarigan, no, hamo pala boyfriend ni Jordan. Kat agar aram ba lang kat karibal na kuman ni Carlo. Sinot pilyam ka na kuha na. Nila ta Jordan na, tesot boyfriend ko nga eh. Kas pagarigan sa mga boyfriend. Ni talata Jordan. Di mo kahit ni Carlo. Kasi na kumakain ko iso na kat adamot kukuanan. Nakas pagarigan tanawaya pa ilang. Nga nga dahil tanga saludsod ko madre. Abi ka sa saludsod dem. Ada ba nagkras mo ti asawak? Ala, kumadre. Sa balin samat ang neta. Sa saludsod lang na ba nagkras mo? Siya sino ko sa nagkras kang kuha na ngay? La saludsod ka na amin ng babae. Ni Cynthia. Saludsod kang kuha na. Ti best friend mo. Oh. Siya sino ko sa nagkras ka ni Carlo? Crush lang ha. Being crush lang. Ngam ni Jordan. Is it the first and last love ko? Barbarang naman magbalbalyo ko. Ngam na talagang sa nagbalbalyo. Talagang isinang. Manong nemi oray sa aming imbitaran ni LB dito ibalay pagamamtadda. Hey, ada ka? Imuno na akim si kahumadre. Ada ang lang amin dinagas ko eh. Ni Carlo, adan. Ada tita likod. Sino sa sarong karam no magkato eh? Siyempre ni June. Ni June lang. Si ka ha? Komadre ha, sa bali man yung titurong panunot mo. Siyempre, da kayo amin, di sarong karak. Pambarak maten, makipangrabi. Diya boyfriend mo, saan nakasap sa pulin? Amo namat nga dak dito eh. Ano awanak ti kasera, dak dito eh. Sana kimimon. Maamlat ta? E di ababaan pa na oman nun nemi talaga nga kasla nagbalinan nga miyembro ti pamilya mi ni LB. Nanaro na kasta ng problema na kini Jordan dito peket din balay man nun nemi ti umyanan na no da problema da kini Jordan. No tawag-tawagan to ni Jordan nagpakpakawan malukoy naman yung tirik na agawit tumanin ti kasera na. Manong nemi, nasurukon nga duwang atawan niya, Junior. Nang amakay ayong ubing manong nemi. Idadamat-madlaw ko di pakik. Sa alis to ang kapsotak. Nga datid ka po na manong nemi, numanin aglibak. Kung na kanya ti asawak. Di ka magpadoktor. Okay lang dito eh. Asa bulan lang ti bed rest. Awang kas iti doktor nga mangibaga no anyat an anayem. Agpa-check up ka. Overall check up. Di ba? Dagay mga doktor. Ata. Sabi nga di mo tawagan. Una mapang ka mismo di clinic na. Empleyado ito hospital. Nga at the private clinic na. Ata. Tawagan. Siyak man timandanagan kang ka, sweetheart. Tinawaga kang peso manong namin Dr. George. Doktor, kumpadre. Lutuyan mo ka ta private clinic mo o ta hospital? Day off ko eh. Kahit ada ka sa private clinic mo? Awan. O may ka mga pumasya rito balay. Tapay. Pa-check up pa kuma. O pa-check up ka agad. O may ka dyan clinic. Pangalak ka warat itong tukot ko mga aparatos ko. Sige nga rin. Okay. Umununak nga rin dyan clinicon. Adakton sa dyan ito umay ka. Kuyogan na kumati asawak manong naming and bigla nga the appointment na.
Iso nga ni Cynthia, manunemi, titanawagak, kamangkuyog kanya. Kanya kami datang marikrik ng friend. Kumantre. Tsaka mong ibagay. Agi hinawak ko na kumang summit. Tayo dilayang namin sa nakalman nga. Nagsardeng ti panagbens ko. O, dito ni doktor. Ado manunemi, tinamangin da kanya, nangalad da tiya, tinas da ti darak, smoke, na nagpa-ultrasound, kasi dengan di na oras manunemi pa-ultrasound. Naging kaya di damagi kong kini Dr. George manunemi noon at kasasad ko. Saan nga ko ni? Doktor. Kumpadre. Maya di mo ibaga. Sa bagay, masigod ito. Ang problema. Masigod ang problema. Kasalsulot-sutik noon ang sakit ko. Mabalim mo nga, siguro, natawid mo kini mamang mo. Di mo kunain nga kanser. Kanser tayo patay, di mama. Kahit mo gusto, natawid ko kinkuhala. Di ko na pigbigsan sa Ano ti pagdanagan? Masigod. Kasapulan lang ti operasyon. Madalusan ti ovarim. May cut digiti virus, cancer virus. Barbari mo sampai nga nagwaras. My God. Cancer. Kahit mga sawan, Doktor, dandani akong matay. Agkabang na kinamo, Diyos. Doktor, sorry kasi kahit ko mapansabali nga, Doktor. Ako ka dito ba nagtalik mo kanya? Nagayim mo. Unti magdanagam, masigod. Nasa pulalaeng nga, ma-operar ka, nga madalusan ti ovarim. Tapos na maikat na giti, cancer virus. Barbari mo sampay nga nagwaras. Kan kasapulan ti testing. Kasano nung nagwaras ang virus ti baki. Sampay. Kahit tengor nga mamuan, nabit ka mo pa nga marikrik na ti kasto siyang kani. Ngayamat din. Diyan malampaw simpagaro. Nga matawid ko ti sakit din ni mama. Cancer of the ovary. Ibagata, nagkaanak ka pa eh. Nga dadat ka po na, no, apay nga, sa mo na, paging kakalag ito, awan pa iti adi ni June, naman pa kaya Diyos, ang gani. Kasta nga talaga, barbaring na babae ko, nak. Mga isagana ka, isaganan tibagin para iti may isang operasyon. Doktor, please, siya kinsak langin kung mati makamoy din na ito. Nagsaludsod ti asawa, ibagam nga gagawin nga laing operasyon. Nisot ko nam, katsiga, di mo maiturid niya baga, diyak kayat nga ibaga. Tadyak kayat nga mariribukan ti asawa. Kabayatan nga, may redredim ti amin nakasapulan, iti operasyon, resataan ka kanag iti agas. Tapno nagsublit sa lunat mo. Tamnohan tamadlaw. Sige, doktor. Yan masapul nga ipakita mo ng salunod ka. No talaga kayat mo nga ilimat ti amin.
no siyak laeng nga awang kaduhat. Ay, unay ti magi. Ngayon no kasta nga kasarita ti asawak. Ikarkarikata ko naman namin di agtig na yung normal, agsawang ka normal, o misem. Wala, sweetheart. Ano ti ko na doktor? Hindi problema, sweetheart. Kasi makita, no? Nagsubli ka madlang ti kanay kay ko? Madlaw ko nga rod. Nagsubli ka madlang ti opisina. Sweetheart. Tapno, to make it sure, kung ni doktor, kasapulan ko mo penarak. At ka no, dalusanda. Nakahanang operasyon? Pagkangailang deta? Nakasaganak. Nabigsaak. Isang oras na nagpapigsaak para may saganak tibag italit ang operasyon. Ngayon, sure ka nga, awan tinakanang sakit mo. Oh, sweetheart. Sikawit. Nanda ko man amuak nga nakanang sakit ko. Nagit, makakatawa, kumapay kastoy. So, onti magdanagam. Normal lang dito eh. Sakit ti babae. Maring normal pas ng operasyon. Kaya, kit okay yan. Agadin to ni Junior. Ito ang tiruray ka eh. Kasla, ibag-bag ti bagay nga nakapoy ako. Sana. Di ka mo't pinagbalbali. Iti kita, laing mo iti kama, sweetheart. Nga madagod daway manong naming nga maduktalan nak ni LB nga naunig ti panutek no daham ti bisina. Ay, kumadre. LB? Ada kan sakit problema kumadre. Baka sikat ito problema na. Problema ni Jordan. Narawama ko. Na-immune ako. No kasi nga papaoyo, babaklat ta. Isang tumalat umasada. Isang tumalat nagsusuri kanya. Dahil siya nakasara kak ti managpaoyo nga boyfriend. Awan tiran ta mga mag-asawa kang kwa na. Kinapudno na isak pa hindi mangibaga kang kwa na. Kasawa taman langin na to sumarden kan kung na. Abagim imon. Medyo. Yung tinamat kayat, hangkano pa nga ready. Adadaman nga na kayat. Kaya't nakano pa nga subumak nang. Nga, maka ipasdek ti gallery na. Tapos nagkastagat, makuna na nga, nangat nga to iso ng imsyak. Di nangat kahit paati yun mabalin. So nga, adayo pala ti kasar ka na kami. Namnaman yung kadi nga iso tagbalin nga, katakta ko na inay mo. Ni Jordan. Kaslasanin. Ang na isot na itadahan, ha? No isot na ito din nga para kanya. Mabalin. Yung kaslasan nga iso. Dikat kahit na nasawan. Nga mangururi ka sa bali nga lalaki. Nagado tita. Amo da lang aro nga boyfriend ko. Sa amo da nga naimon ti boyfriend ko. Adala taon lata, nagiti na tured. Di mo kahit asawak? Ana? Pakiulit, kumadre? Di mo kahit asawak? Talaga, ano na tayo magbagang kumadre? Agad nga nga ka. Kasi pagkarikan ta mabahalo. Mabahalo ni Carlo. Kaya't may suna. Sa bagay, nakasasdag kang ka ni Junior sa kadi. Nabatag kang katanak ko. Nukas pagkarikan to, matayak. Awan ti problema. Naragsak ka matay. Kabata, sikat ti kasukat ko. Kasukat ko kay ni Carlo. Kan kastamat din kay ni Jun. Di ka ba nag-aangaw kasta? Napaspasamag ka. As pagkarikan laeng ko na. Okay. Erase. Haanin nga dato pati pagsaritan ta. Rugyan na itong kubra. Dinteng manong name iti kaldawan ti operasyon
Awan ti sabali ramid ko ni nang isagana ti bagi. Diya kayat manong naming pakaamoy ti asawa nga ridingal daw. Tap na nagastakat saan ka madandanakan. Why, napaot ng operasyon manong naming. 8 hours. Nakaturo ka siguro. Hindi makariing akong manong naming nalpasin. Nakaswerak pa ilang. Yung mariknak ka na pigsaak. Inagkanak ti tumarek ti nurse manong naming. Nurse, ni doktor. Dalang dita si Dick, ma'am. Manamadang testingan di kiti naalang tissue ka tayo. Ano't paano ko na nurse? Nag-assist ka tayo madamat operasyon? Haan, ma'am. At sa baling nga nag-assist. Ano't marik na yun, ma'am? Medyo napiksak, ma'am. Kagangin lang, no? Napiksa kami na agas. So, yung nadlaw. Kanori nata binatakda nga masit tiyan nyo. Alis to aglaing data. Baka may salakalawas, baka subli kayo ito pisina yun. Pwede ka sarita ko, hindi gayem ko nga doktor, manong name Dr. George. Doktor, kumapon padre, my friend. Tibod no ti kayat ko. Tibod no ti kayat ko, mamon. Ana, dandaan ba ako matay? Melanie, natalangan pa nang kita kang nga kastitilangam. Ana, ibaga mo, dandaan ni akong matay? Kastating, resulta ti testing. Tiamok, saan nga awang pa'y tinaiwaras. Nadalusahan nga peso. Tinesting mo nila dumapat. Parte ti bagim. Daday ti lalaim mo. Mo na nga testing talaga nga. Nagwaras ang tiba. Cancer virus. Tanda niya ako matay, kasta. Matesting pa rin kaya doon, ha? Maidublen, tapos nga sakit to make it sure. May mesa lang di kahit kung sumbat mo, doktor. Dandani at ka din matay. Amo, Melanie, ti patay. Amin tayo kat dandanin. Isunod nga masapul nga, agsakbay tayo. Di tayo mo, oray tayo nakasasalun at kabigatan na, nadamag mo na tayo. Kasi dyan ipatay. Iso nga, isa na akon. Agsakbay akon, basta. Agsubligan tumanin, kalpasan ti makabulan, 2 bulan, tapno mamon ti resulta. Ti kompleto nga testing. Kompleto nga panaka-examen. Sikaman na lang ko na nga, oras no, adayo pati papatay mo, isa ganaamon ti amin. Nakakububing ta anak ko maulila. Talon to palat tawin na. Kat ni Carlo. Madulay nga tawin, tiba nagdan nami. Nga may kastoy. Kanulay nga natay na di mama. Kapatik sakit nga kanser. Sita. Mabilbilang kaya mental doon. Biyak ko. Nananagaya men sumilay sa dito nga biyag. Ngem kaputa dati at manong naming a fighter.
palaban. 5 ba na? Doktor, Melanie, saan diyak kayat nga mamuan di asawak na ito eh? Ganun sino? Sikakin siya lang, doktor. Pangpangasim. Abay nga limad mo, diyak kayat nga mariribukan di asawak. Kasti ko na ni Mama Idi. Ko na ni Mama sakbay nga napimusay. Kinay kayat na nga inlimad kanyak di amin. Tap na mamamimpinsanak nga gladingit. Gustong natasang ka di. Tanong nasapsapang yung bagana. Ori no nasapang ka na taming. Siyempre, ako may concentrate. Di pa nagbasak. Diyak may concentrate. Di pa nagtrabaho. Tayo sulat pampanunutay. Sikaman, doktor. No amom nga, di patpatag mo kat dandan ni matay. May concentrate mo ka trabaho. Gusto ka sa tramidak. Diyak kahit nga mamunti asawak. Hindi ikaragatam nga rotek pamarang. Agbalik nga napiksa na sa lunat. Aramitek. Di ba kanak ti binitanas ko? Napibigsa itan ti agas. Sinulayang Tagbalik nga buti ka ti tiyan mo. Baka inoran oras nga agtumar ka. Kan magastos. Nga baling nga magastos. Adobat ti nakaduling nga kwartami. Dakal mati swaldok. Ito bisina. Mabaling ko ka din na kawid. Itulnog ka. Sanan. Ano pahala ka kani, Carlo? Di na mo ang dito eh. Anya? Pati pa nag-operar mo, di na mo? Saan ko na mo? Nalimad ka no kasta. Sige nga ron. Mga nung halatan, mga itulong kanyak tapno saan nga siya. O sige. Ito dumteng ag dito'y balay manong nemi sinapol ko nga dagos di anak ko. John? Mami, opita ko lang. Taklang na pa nakadiyobisina, di itaklang. Ni Daddy, di pa mampet. Yaya? Ma'am? Ako ka naman tala problema mo kini John? Awan, ma'am. Very good. Apay, mami. Ang tanang sakit. Awan, nagsinayak lang. Awan, di na sakit ni mami. Very healthy ni mami. Sumunti ko nak, mami. Very beautiful. Tinawagak ni Cynthia manong Nemi. Hello, kumandre. Awang ka di opisina. Bigla ka nag-absent ka. Apay. Parang bimisita sa ospital. Ket, nagpa-operar kan. Apay nga mo ma-operarak sa ambot Sige, awit. Kumusta ni Helby? Ay, wait, kaya. Imay dito opisina na di boyfriend na. Ano? Sir ka na pa hindi ta? Kaya nalang makasarita ni LB. Nagdakkel ti problema ta siya. Kung ko nangarod ni LB kanyak, ito, di nakala ko maipangpang ta rin. Tangan Jesu, talaga isinak ko na. Urisak mo da. Pag ano ka boyfriend, tikas na ti klase ng lalaki. Idudumteng ti asawak manong naming kasagangay, sabateg, arakopek, agka. Kumusta ka nagmalmalim si Dart? Okay, walang problema. Katsika, walang problema. Di, awang problema tayo. Awang problema na John. Ti opisina nga, ti opisina yo. Awang problema. Taorin mo sa anak ka sumrag no, ha? Adamat ni Elby.
Numanin manong nemi agtumarak takas na ko na ni doktor. Ako na nang agbaling nga buti ka ti tiyan ko. Ti kada may tumar nga agas. Manong nemi numanen awisik ni LB dito'y balay. Dati-dati no ka manong nemi already may awisik at umay. Ngam siguro kapot ta. Naimon nga talaga di boyfriend na saan mi nga maoring umay. Numanen oraya. Away bak. Manong nemi kasi lamang kita kay ti gundaway nga may addaan da ti gundaway nga isiksudalaeng gani Carlo tagsasarita. Sipsiputak man ita manong naisisiman. Masaksak tanak man manong nemi nga mitilikodan ti amin kaslahak lamat maragsakan. Tano matay akon. Naragsaka kamatay no isudan to. Gabutan nakasasidik unay ni June kini LB. Ang dadagiti kong dahoy manong naming ang damagag kini June. June anak. Mami? Love mo ka din nininang mo nga, LB? Love nga na ko isuna, mami. No awang ka, kahit kong isunat adda. Ano yan? No awang ka, kahit kong isunat adda. Ano kahit mo sawin? Katuwin. No awan ka, umayag pa siya dito ni Ninang LB. Di, ore, awang ka, adamat ni Ninang LB. Kahit mo sawin, ore saan ko ay man ni Ninang mo, umay no ka. Umay. Nga da ni Dadim? Adda ni Dadim no ka. Nabayagan? Kano lang, Daddy? Naminduan san, Mami? Kahit ano makikita marami din da. Ang sasarita da. Sa dinutayan ni Yaya no ka. Baunan da ni Yaya. Abay, Mami. Mandi. Awan ha. Mayat, anak. Mayat. And then, dagiti kong daway manon nemi, nga ore awan ti appointment, ti asawag, nga awan ti rumbeng kuma, nga pag-overnightan na. Itawag na manon nemi, nga bigla, nga mabangkano sa di Baguio, wano saan di San Fernando, wano saan sa di Manila. Ito kit-kitayak manon nemi, karejamot nga daw, nga agpakada ni LB. Obvious ba? Sa nga bali ko na. Sa nga bali ka po ta. Numatayat. Isudan to. Diyak to problema. Ti anak ko. Gabote patpategmet ni LB ni June. Kas na ko na ti anak ko manong naimi. No awanak. Okay ka no. No anda ni Ninang na ng LB. Pinabusuya ko ni Dama nun nemi ore amokon sa anak ko nga agreklamo ka nagsalsaludsod at palpalutpot pa'y kini Carlo no kasta nga sumangpet. Ore sana nga ibaga no napanan na. Kasta matin nun nemi kini LB no kasta nga excuse. No mga file ti leave na. Amuklatan manon nemi. Ngag sinarak dagiti doa. Saan ko kuskusinan ni LB, intak ba't salsalangaden mo nung imbestigaran no pagsalsaludsudan ti asawa. Tagonak manong nemi yung karigatak madlat tatak bali na salunat, tatalaga na salunatak mat, napigsak mat. Naging ka manong nemi ti may sangal daw. Awan manin ni LB. Naodiak,
nga rimuan iti pisina. Mapana ko niti kaparkingan ti kotsek manunemi nakigtutak. Jordan? Good afternoon, ma'am. Kumadre ko nam, kaputa. Inanak yun ti bunyag ni LB, ni June, saan ka di? Kahit ko ma'am, natatawag ko kayo ka. Among ka din di ba mas pasamak? No di mo amo, isong imayak ta kahit ko yung bagaking ka. Mamas pasama ka niya. Dito ka titinas ka na pagsaritaan ta? Alangan ba't ngawisan nak, nga mamanti restaurant? Diyak lagi di kayan. Iti unak ti kotsek, sahanin di tulatan. Anya kami ti problema? Problema ti girlfriend ko. Amos ta problema idi, ad-addaman itan. Ma'am, Jack kayat nga mapukaw ko ni LV. Isong ibagakeng ka. Tapno si kati bakisarita ti asawam tapno isina na ni LV. Amom ka dito bagbagam, Jordan. Amok, kinsan ka kumang pakalaglag? Saan ka kumang baling nga bulsek? Di ka kadi makadlaw? Nakadidilaw. O, antimadmadlaw ko ngumadi. Gano'n yaman ti problema, miti girlfriend mo. Sa amin nga problema. Balbaliwam ti ugalim. Tapno saan na kang isuksukat. Madimot namin ti ugalim. Adayo ka kenkwana. Di mo mat namin kayat ngay patas ti bagim kenkwana. Diyak kasapulan ti pamagbagam. Kahit ko lang ibagakin ka. Nga namayagan nga ada relasyon ti asawam ken tinubyak. Lipliputan nak tinubyak, lipliputan na ka ta asawam. Luklukwen na ka ti assistant mo. Awanan ti utang na yung bag-anakem ti assistant mo. Impromot mo, kastat aramidan na ken ka. Isungag kuti ka. Pag sinangam na kitiduwa. Awang ka din di bagam? Awang ka din may bagam ng aksyon mo. Awanan. Awan ti karbangamon nga mga mo. Noan niya ito pangaramidak. Lisyamon ti ridaw ti kotsek. Kahit ko ti kawit. No saan nga ti girlfriend ko ti mapapatay ko. Dahil asawa ang ti papatayag. Manong naming kaslawan anyaman na kanyak dagi nga pangtana ni Jordan. Nga boyfriend ni LB. Pinabusoak lang na ganito manong name. Agang ka nag-ring sa cellphone ko iti may nga malen. Ni Dr. George. Doktor, kumpadre, amay. Nalipatam sa amutin dati ko nakengkang panagpa-check up mo manin. Kaniyo may mo dito ospital. Kumadre. Duwang nga kakaduwak nga doktor tadatoy. Dua? Doktor nga kakadwa? Nagabuta ba sa bali nga lugar? May pagkapitan niya? May pagkapitan examination. Resulta titi panaka-test digitisyon na alamikin ka. Awang gaya magtumtumar kamit lang? Awan liway ko. Ano marikikam ti bagim? Pigsak po, may pigsak met. Mabaling ka din umay kadtoy. Itan no mabalin. Manong nemi nakigtutak.
Hindi baga ti doktor, ni Dr. George manong name nga nagkamalida ka rin di muna nga panakatesting din baga na kaniyak. Doktor, kumadre, good news. Good news, naikat amin nga cancer virus iti bagim ka di panangoperar mi ka. Dadi umuna nga parang testing mi no adda na iwaras nga virus iti sa bali nga paset ti bagim. Imbaga idi nga da nga may big mistake. Awang kaya. Anong naimi? Nyamat din dito nga doktor ko nak. Natungpak ni Dr. George. Doktor. Kumadre, apa yung ito? Among ka di nga dito nga inaramid mo. Kat nang nangaramid takil nga gulo ti biyag ko. Ano sasabi mo, doktor? Paikat ka! Kumadre, pagsalitan itong mga siya dato Ibaga mga dandani akong matay. Awan timbaga kakasta. Amin tayo. Kad ibilang tilat nga dandani na matay. Iswa na sa kanti panagsakbay. Ngayon, kasat na paggawatak ti resulta ti amin. Ti panunutan. Kumadre. Babayan ti panagtumtumar mo. Naimbagan ka. Awan. Cancer virus free ti bagim. Iti pa naka-operar mo na dalusan. Kaya iti pa nagtumtumar mo karag itin resetak nga akas. Kasanungar ditan. Pinabusoy akong ti asawak, tanam naman akong nga matayak. Sa ibagam, nga madlang ti sakit ko. May sako na cancer free. Awan ti basol ko itan. Kasi nakunak. Ibilang tilatan nga dandanitan matay. Naskan nga sa ganaan tilatan. Saan ka di? No kasta? At dahi ko pa iti papatay ko? Mabalin. Awan tinakanan ng sakit ko. Itan. Kalbasan nga nagasan. Ada ka di problema? Nagtakil ang problema, doktor. Ngayon sa ang siyak tinang creative problema. Sika tinagsagana. Insaganaam ti amin. Saan nga mabalinda ito eh? Manong Nemi, nagtarus ako dito balay. Rumay ko mga maragsakan na kabota. Cancer-free ako, Manong Nemi. Yung tsaka mo no apay. Ngayon so pala panakadlaw ni Yaya. Daka di problema, ma'am. Mami, apay kas tati lang, anak. Saan nga mabalin? Saan nga mabalin nga ninin ng mga LB tiagbalin nga may kadua nga mamin? Apay ko naman tikas ta, mami. Ano mabalin, anak? Isa nga. Tawagag ko man ti asawak manon na imi tapno salutsudan ng sa nutayan na edita nag-ring ni Jordan manon na imi tumawag. Hello, talaga ka din nga awan ti aksyon mo? Jordan, among ka din nga panawan na kayan ta asawam? Nya? Panawan na ka? Nga nga panahon. Naka-schedule ti flight da kini LB. Nga mabansa di Hong Kong.
Ket sadyay, diya ka mo no anyat aramidan da. Bakay pamuspusan da no kasano da nga makapagkasar. Uno saan, sadyay da, nga kalpasan na, idyay da nga umakar-akar ti pagilyan. Saan na kan nga lab ti asawam? No tiket, ni Elvin tilat na. Kaano papanday di Hong Kong ako nun? A day after tomorrow. Amo? Tama pala nga nag-English ka. Sige, agyaman ak idirect ang impormasyon. Jordan. Edi dumteng manong nemi ti asawak. Saan ko kailangan imbimistigar? Ngem kabagitan na manong nemi saan na kasi murik to bisina. Idin doon tinawagan ni Cynthia. Hello, Cynthia, apay. Apay ka sa sumrek. Adamat ni LB. Ano nga LB? Ano? Ada to iti resignation na. Anya? Saan nga si Mrek? Imay man ngin pilot resignation na. Nagloko mo ten. Ito nga rin mas daaw. Nag-resign ka din, nagpindas si posisyon na. Nag-resign ka po tam. Sana kaya tagtrabaho. Tapay? Ada kinagura na ka? Kaputam. Ada nagtulagan diti asawak. Anya? Ano di pagpagkam ko madre? Di ka kadimadlaw nga relasyon ta Carlo kani LB? Apay. Kaputa pinabos ko ka dahil. Pasol ko man lang. Siya tinayang medyo no kasano nga nagbaling nga close to dito. Tamay namin. Isagsaga na at tipapatay ko. Ito kahit mo saman. Saan ko yung magaking ka, best friend? Resulta yun, di pa nagpa-examen ko. Daan nakiting. Cancer of the ovary. Nagpa-operarak. Tamo kini ka talaga matayakon. Ngem. Babayan iti operasyon. Tapa nakadalos ti operik. Kaniti. Panagtumtumor ko ti hagas. Nagbali na ka cancer free. Kaya, diyak mo na mo dito. Sige best friend nak. Di mo yung bagbaga na kita. Kaya namumpay gayaman nga. At relasyon na kita dua. Panawan na ko. Nagtulagan dati mapansa di Hong Kong. Ket, ano ka rodan? Saan ko may gawin dito? Ngakit din di mapaspasamak yung kapre ng kumandre. Ano sa kabali? Kasaritang to itinalapat ti asawak. Pagpili-pili kisuna. No siya? Da kami kinitsyon. Wando na diyang hudas nga LB. Manong nemi inururay ko di tagon daway. Nakiktot manong nemi ti asawak edi makita ilimlimad na tagim impake. Papanam? Biglaan nga at appointment ko. Ibaon na to pisina dyan sa Hong Kong. Plane ticket sa akin deta. Inahalak man nun Nemi. Oh, plane ticket ka talaga. Carlo. Abay nga naramit mo kanyak tikastoy. Abay. Tiyan niya. Saan ka nga gulbod pa? Nag-resign ni LB. Timawag ni Jordan
E magana nga, mapangkay sa je Hong Kong agkuyog kayo kinelbi. Dadat ko na mga appointment. Panawan na kami ni June. Sa gadi. Abay naramit mo na ito eh. No'y naramit ko man, si Kamal at magkakapo. Kanya, sakti ba ka po? Saan ka nang nagkukulapay? Sikat ti mga remedyo iti panaginda sa tirik namin kina LB. Kanya, saan ka naglibak? Nulabsak agsaok at sikat nang iduron kanyak kina LB. Saan ka din? Tapay ko mga ramidak kang katakasta. Naglaglag ako ng babae. Ti asawak ng ipatpateg ko, iduron ko, iti assistant ko. Sakti mga pamuspusan, tapno maliputan nak, maguliban nak, kasta. Kasta man. Daan niya ko man, rason. Gabuti pamatim kat dandanikan matay sang kadi. Nakasaritak ni kumpadre Dr. George. Pinilit ko nagpudno. Insaganaam ti papatay mo. Kat numatay ka, kayat mo nga ni LB ti pagtungpalak kaskwat mo. Gabuta si Deg, tirik na ni LB kini June. Inturon na. Agpadpada na ka, mamaya inturon mo kini LB. Sana ka mababasol. Nagmantirik na kang kuwana. Ngay di palanda mo ka talaga ang madlaw mo. Nagadmahirak kang kuwana. Itasak ti pabasolem. No apay nga nagkarelasyon kami at assistant mo. Basol ni Dr. George. Awan ti basol na. Di mat penalpas, ti kumpleto ng examination. Ng ginanat mo, tinangisagana ti amin. Lalaki ak. Diyak kumakayat nga ramiden. Yung sa sinutasan ko mo silisok. No mismo nga sikat imang idurong kanya. Isungit ha? Panawan na kami. Kinitsyon. Iti kanito nga rumwar ka iti dito nga balay kat kakuyog mo dito nga babae saan kanton nga makastrek pa eh. Laglagi pa nga balay ko dito eh. Saan kanton nga makastrek pa eh iti dito nga balay kasmat saan mo na panakastrek iti puso. Nagkamaliak man. Ure kung ano idurong ka talaga. Nung nagbaling ka kung mga natib ka. So nga sa mga siyak, ibabasol kanyak ti amin, Carlo. Bagim ti bagim, riknam ti riknam. Ura na adadtan nga nakataya, ti babae ko man nakasaganan nga tagikwaem no sa amo kayat. Nagbaling kakid din nga naruko. Pagpili-pili ka na kami ka, Carlo. Dahil nga LB, uno da kami nga gina. Dinoblek manong naming akinita di plane ticket nakitak alas 7 itirabi. Iti kitak ti oras ti cellphone ko manong naming alas 6.
pinanawak na sawak. Bayak ni tuloy ng tagrubuhat. Manong nemi indrantak tinapahan iti likod. Sadya kag may sa nagpampanunod. Sa ano na siguro nasakit ka panunutin. No kas pagarigan ta ni LB ni LB tipilyen ti asawa kimbes nga na kami nga gina. Saan siguro nasakit unay kanyak? Kapag labsambit agsango talaga kat siya tinangtid ti pamuspusan tapnog agin na sidag tirik na nagididua. Gabungaro ti panangisaganak ti daddanin panakatay ko nga samit gayam. Naagasan akmat gayam. Diyan ka mo naman ang oras ko manong naimi. Nasuro kami sa nga oras ko itilikod. Pasado alas 7. Imay da June kiniyaya tiyang ko. Mami, apit ta ka dito eh. Sapsapulin ka. Ni Daddy. Yaya, nakita mo rimor ni sir mo? Tsaka mo, ma'am. Awan nadlaw mo nga nagandara ko siya ni Madayo. Rimor? Tsaka mo, ma'am. Pagpisa namin, ti pa nagtip-TV ni June. Sige, mapantayin nito unay. Iduloktak ti silad mi marunay mi, awan ti asawa. Awan ba natin sagana nga trolley? Ken maleta. Manong nemi, inagring ti cellphone ko. Ni Cynthia. Hello, Cynthia. Kumadre. Ala. Natala nga magbagang. Saan ka kami nga managdaging tiradyo ka? TV lat ta kada. Apa namin? Natayan siya ka. Susapo, nakakaas nila nga na. Nagbuyak ako mati local TV, nabuyam. Sino natayan? Ni LB. Natayan ni LB. Si Moko matin di boyfriend na. My God. Bakit? Ningar Carlo. Nailiwanan. Una da ka dito ospital ni Carlo. Tikman na mo ti asawa no. Ayan na. Abisak pagsalutsudap. Awan tita. Agrumrubot itahin. Kamakamang dati flight nga alas 7. In-interview naman na dyan ng patay ni Jordan. Anak ko na. Tapno kanuha nga makapan sa dyan Hong Kong. Nasa isa lang nga pinatay na. Kasi nakabulbulgar pa ng gibagana. No samit lang nga, no agawin met lang sa balik ano nga lalaki. Nasaset lang ka no, patayin na. Naragsak ka no. Tanapatay na ti girlfriend na. Anya. Sige. Sige, Cynthia. Kumanta. Awan, ti marami tayo. Anang arod. Ti problema ita. Sino, pat sa dino, ti pakaiman sayagan ni LB. Awang kabagyan na. Sige. Sige, Cynthia. Bye. Iya pag-iso ka tumakderak manunaymi at tumalyaw. Di makitak. Ado kayong tasidik ti asawak. Dimteng ka? Samo na kamakam ti aeroplano? Apay nga naskan ko mga rumarak. Pinagpili-pili na kasang kadig. No kumano, ni LB ti pinilik. Dago sa kumayat ng rimuar.
Awan ti pagsukat ka na kayo nga gina. Kunam siguro dahil ang kabutan na tayo ni LB. Nito ko lang. Amo ba namuan? Amo nangig rin nagsalita kami kini Cynthia? Saan ko nangig? Carlo. Nakasaysayang nga LB. Kinunak man ang naimi nga inarakop ko ti asawa kiti na iro. Saan nga intulok ni Abo Diyos? Nga mapukaw da ka. Carlo. Gabuti bat-batig ko na yung Uray no. Kaslim padawat nak. Kinelbi. Saan nga madawat? It's a big mistake. Kamo kami kat matayakon. Kasi kamanapin nga tinutupam. Apay nga nagbaling ka nga narukop. Sana nga super ti pagsalita ang tareta, manan. Waray naman nung LB. Sakit sukat. Apay nga ron nagrubot ka at the plane ticket mo. Kaya mapanggam lang sadya, ang subliak namat lang. Kaya sa anak ba't nga nagtuloy? Kaya oray nagtuloy ak. Naitudong matgayaman nga, umuno na nga matay ni Elbing sika. May matgayam Elbi titanda ni matay, hang sika. Sweetheart, noon nga man nagitinang mas basula ka, I'm very sorry. Sika kami nasakbay kalaunay. Data kinalang mo ang sakbay, so kasya. Pinanunot mo lot ang matanda ni kamatayin. Ni man doktor Di ko na yung doktor kanya. May uray pa titado mga panaka-examen. Mabalindamat ko mga inulit. Dadyo mo ng examination da. Tapno matakwatan da nga nag-mistake da. Saan da nga Diyos? Tapno saan da nga kamali? Sige. Saan nga super panamutan neta? Nagkari siguro si Dart. Nasaan kayo apanawan? Kansan na kami apanawan? Yung problema ta ni LB. Uri kasi dyan tinapasamak. Nagbalimot ka na patig ni LB. Hindi pamilyata. Awan ti kabagyan na. Iso nga. Ti opisina. Uri no. Nag-resign man. Kadatangal daw. Ngumtsak man pa'y inaccept. Empleyado pa lang iso na. Init kahit mo sawan. Siyempre. May kang kuha na benepisyo. Mansapol nga, napindas pa na kay mansayag na. Sige. Asikasuan ta nga rin indon bigat. Bata, nasa dinuman na porunariya tayo na. Manong name da kami tinagparang nga kabagyan. Kan siyempre, empleyado ak matisuna. Nga da kami tinangin sa kaso, itipan na kay mansayag ni may sangat chapel. Manong name nakonsulado amin nga appointment. Bali kasla nagbakasyon nga yung pinsan to bisina mi. Kabayatan nga kamansayag ni LB. Wain manong name talaga nga awan ti masidang kabagyan na awan kabagyan na ka talaga. E to ta pinalubusan dikiti pulis manong name arimuara ni Jordan. Tayo sukanot kid daw na. Talo dikiti kwardya naman manong name. Ngayon may dito'y chapel nga nakamansayagan ni LB. Tinamdagan naman ang name ti babae ng ipatpatig na ng sumitlaing tinang papatay. Kita mo kadlaing ayat, naglablabas. Nalabas nga panakayat. Di na kayat amapukaw. Di namat kayat tagbalbaliw. Tap na iso kumat umisuma para kayang kuana. Ano saan nga kasta kumat, igualit boyfriend naman ang name saan kumamat nga na iduron ni LB nga nagrelasyon iti asawa. Kastawan iti anug-og ni Jordan nga
Mga ipagpag sa tinalaos nga panagbabawi na. Ngayon mababawi na kadipay tinalpasa nga napasama. Makabulan manong naming ang panisan mi ti papatay ni LB ken oray ti pisina. Kalpasan deta, back to normal, lang umisina kami man manong naming. Tapno saan nga mabarilsado ti operasyon mi. Oh, anya, kumadre. Awamat assistant mon. Mangala ka man na. Nagurek man ito sumrek. Sumrek kas ka ni LB. Nga babae, hindi asawam. Ay, talumararamid mo, kumadre. Namamugaya man sa ganaan ti papatay mo. Hindi mo ibagbaga kaniya. Diyan kahit nga, ando na kita problema, kabukan niya. Anay, awanin, pass. Kumusta kay ka ni Carlo? Gusto siyempre, linipat binti amin. Pasit dahil ti biyag. Naikari talaga nga, awan panagpating ka. Iti panagkaden nami. Panagkataktak ko na mitong palbiyag. Manong nemi, ang dadamanin nga si Ma'am It, imirut, dagiti arako, bimara, dagiti agay. Ang dadamanin manong nemi, kasla kabarbaro ni ayat, kada kami ti asawa. Naging gama nun nemi, nga daman na nagpitpitik iti saklot ko. Okay. Panak nagpa-check up, positive, manong nemi, kat kastaon ito nagsakti asawak. Yes! Kunak tupay ngamin! Adan ading ni June, sabi ko ito babae. Sabi ko abay nagsindahan ka, sweetheart. Nagsinayak no malakip ko, tinapalabas. Lady Mama, Lady LB. Sika, di mo naglagip ni LB? Naim imas iso ng imsyak, awanin ka imasan na saan nga si sweetheart. Hindi pa lang amin damog at nadlaw kon. Sika man, apin durum mo iso na. Sikat na ng tati gundaway mi. Aya ba mo sunod dito balay? O, kalpasan na. Irandam ti pumanaw. Irandam at agawid nga masapa. Kalpasan na. Umay nakamadanunan ni LB. Lipatan ng tamin. Pasispas. Sugard. Masapol ti sipok. Oy. Carlo. Babae ti may kadwa nga anak ko manunemi, awanen ti si marunupay. Nagtultuloy manunemi ti ragsak, kan ornos ti pamilya mi. Wain, dakailan ni June manunemi, bumalasitang muten, manunemi ni Dayan ngayon ako. Nagbalinan nga napudno kanyak ti asawak, tadyak mo tin iduruduro ni Suna. Aging kakanag ito talagang hindi pa lang cancer-free, di ba gig? Nagpaiso manon na yung minadanak ni cancer, nga agapay ang ako nadalusan, kanta saan nga nagwaras. Ken, mabayan iti maintenance, di ba nag-agas ko na yung pag-anak. Manong name no maminsan kaslasante nga patsyen, di mapasama ka di tanam na main. Nga nagitoy ka talagang iso iti na ikari nga pakasalitaan titungkal maysa. Dito nga ron ti pakasalita kadagyaman unay ti anos mo nga nangibasa kat sapay ko manong name ta adamat na itad ko nga ada liwliwak ang pagsarbingan ti biyag ken agyaman unay ti anos mo nga nangibasa. Tuwing nga agyaman na pagkaya mo, Melanie. Hi,